kanya na lang daw yan. Sa kanya na lang daw, sabi ko ba? Siya na lang daw. Yes! Oh! Sabi mo na. Kiko from Lolo. Ay, bakit Medyo sa likod na. Ano to? 2 Kirby from Lolo. To Kirby from Lolo. Kinundan ng Pasko. Pero maganda dahil kahit pa paano. Teka, si Cyrus naman muna. Ang bibigay. Oh, si Cyrus daw. Lolo! Lolo! Oh, si Lolo. Yan, si Lolo. Lolo! Ano Cyrus daw. Lolo. Cyrus daw. Ano yan? Tama. Lalagyan ko na mabigay sa Lolo. Walang bar. Sabi na. Ito sa'yo. Sabi na to. Maganda nga ito. Dami. Poly pocket kaya yan. Ay, babasagin niya. Ay,